Oh my God. Wala pa pala. Poco pa pala siya. Lagay ko lang siya dito. Poco, Poco, Poco. I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies. Good morning. So, God, yung kagat na lamok. So, napansin nyo naman sa title ng video na to, I've been waiting this for almost 2 weeks kasi delay siya dahil nga sa bagyo ulit. So ngayon, dumating na siya and in-expect ko talaga na darating siya na ngayon dahil nung isang Monday, dumating na yung in-order ko na AirPods. So papakita ko na lang sa inyo. Ito sila guys, buy one take one, tapos nagkakalaga ito ng 296. Tapos, bali na bayaran ko, it's 324. Kasi may shipping fee pa. So, yan guys. Lobat pa tong isa. Naka-charge pa sila. Hindi ko na siya na-review guys dahil medyo naging busy ako this January dahil nga may mga priority ako na inuuna talaga. And now, yan yung natin. Nabili ko to, it's December 27. And dumating na talaga yung malaking purchase ko last year. Tapos dumating siya ngayon. Pinunit ko siya. Napunit ko siya guys kasi syempre chinek ko if ever. Alam nyo naman, marami ng scam ngayon. So kailangan talaga. So sanitize lang tayo guys. So, buksan na natin siya. Naka-bubble wrap pa siya. Diba? Pag kita ko agad na naka-plastic siya, alam ko na talaga na legit siya guys. Siguro yung last order ko ng phone, it's last year, which is yung phone ng katrabaho ko, yung Poco M3. Yan. So, in-order ko rin ko sa tagal-tagal na yun last year pa. So ngayon, ito na guys. Ito naman yung sa akin. Kasi yung Redmi Note 10 ko, it's nabenta ko na siya sa kapatid ko kasi nagmamakaawa siya. Wala kasi siyang phone. Tapos, yun, binenta ko na lang kasi nakakaawa. Then, mayroon pa naman akong isang phone kasi itong iPhone na gamit natin ngayon. So, gusto ko talaga ng dalawang phone. I mean, okay lang naman kasi pinag-ipunan ko naman to. Dalawa yung phone ko kasi syempre may business ako, small business. So, ito na siya. Kita nyo na ba? Oh my God! This is Poco M4 na. Kasi yung last phone ko, it's Redmi Note 10. Tapos hindi pa ako nakatry ng Poco. Yung Poco M3, yun yung sa katrabaho ko. It's yung Poco M4 na 5G. Yan. So, buksan na natin siya. Legit talaga siya guys kasi naka-bubble wrap pa siya. Tinanong pa nung delivery rider na legit ba rin yung sarili na bilinan ko. Yes, legit naman. Kailangan naman. Wala, in God's wala pa naman ako encounter na hindi legit. Ito na siya guys. Oh, naka-plastic pa siya. Oh my God. 5G connectivity will vary based on local operator capabilities. Yan, di ba? Nakita nyo na ba? Yan. Like tama ng arte. Wait lang, kunin ko muna yung gunti. I'm so very excited for this. First time ko magkaroon ng 5G na phone. So itong binili ko, it's Poco M4. Yan, nakita niyo siya. It's Poco M4 5G, color yellow,
6 gig of RAM and 128 internal storage. Kagaya din ng phone ko. Pero ito feeling ko mas malaki to siya. Tapos ang advantage niya, may color siya, may matte na. Tapos 5G. Yun yung advantage niya. So buksan na natin siya. Gusto ayoko maggasgasan siya. Ano ba? Dito na lang sa ilalim pala. Oh. Satisfying, right? Alam mo talaga na bagong-bago siya na ikaw pumubukas. So ito is 200 pesos to. Alam nyo guys, I'm on sale person. So binili ko to nung sale nung December. Kasi dapat bibili ako 12 Siyempre nadalawang isip ako nung that time kasi bumili nga ako ng iPhone. Tapos ito na nga guys. Ito na siya guys. It's Poco. Kano na siya? It's Poco M4 Pro. Like pang thumbnail. So buksan na natin siya. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Yung laman niya. Color box lang siya. Color yellow. Buksan na natin siya. Poco M4 5G. Oh my god. Wala pa pala. Poco pa pala siya. Lagay ko lang siya dito. Poco. Oh my god. Ito na yung phone guys. Siyempre, tingnan naman natin itong nasa yellow box. So, itong pin injector pin. Oh my god, legit talaga guys. Alam nyo guys, kapag bumibili ako ng phone, it's pinapanood ko muna yung mga review. It's maganda ba to? Ganito, ganyan. Yung napanood ko nung una, it's a solid tech review. Tapos, sa TikTok ni Mary Bautista napanood ko to. Para siyang first time ko magkaroon ng Poco sticker. Like later, everything you need, nothing you don't. Oh my god, Poco sticker. Tapos, yung quick start guide na hindi naman natin binabasa. Yan. Then, yung free jelly case niya. So, tingnan natin guys if matibay siya. Okay, medyo matibay naman. At least may jelly case tayo pang protect. Gagamitin natin ito. So, babalik muna natin itong mga cheche boreche. Siguro gagamitin ko ito. Hindi ko alam kung saan ito ilalagay. Pero hahanapan kita ng lalagyan. Yung panundo. Kasi papakatin yung Purisima mo. Then ito na siya guys. The phone itself. So tingnan naman natin kung ano pa bang mamaya na tong phone. Oh my god. I'm so excited. So dito sa baba it's yung USB. And maganda siya guys. Kasi 33 watts na yung charger niya. Siya guys. Hindi ko to gagamitin dahil may dahil may yung charger ko sa ko dati sa Redmi Note 10 meron pa naman ako. So it's USB type C na color orange na yung nasa looban niya. Hindi ko rin to kagamitin. Katago ko lang ko sila. Katulad ng ginamit ko sa katulad nung ginawa ko sa iPhone. Babalik lang natin to. Then, the moment of truth, this is the phone itself. So, medyo pataas siya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Sobrang ganda. Dalawa ba yung camera? 4. Parang dalawa lang yung camera. Pero 50 MP na siya. So, 5G. Buksan na natin siya. Oh my god, like literally. Ito pala guys. Sobrang sarap sa pakiramdam. Oh my god. Ay, ang ganda niya guys. Oh my god, bakit parang gold siya? Ang ganda niya guys dahil gold yung nasa dito niya.
Then yan. Yan yung picture niya. Like, diba? Tapos, yung punch hole na maliit sa taas. So, may tempered na rin siya. Para safe na safe, diba? Yun kayo, oh. Tapos, yung speaker niya. Tapos, yung mic. Tapos, yung 3.5mm jack niya. Tapos, USB Type-C. Tapos, wait lang guys, kukunin ko muna yung SIM ko kasi ilalagay natin yung SIM para 5G kasi yung SIM ko dito or kailangan pa siya i-activate. Manonood pa lang ako ng mga tutorial. So dito kasi siya nilagay sa iPhone. Diba? Ito guys. So ilalagay natin yung SIM card tray ko tsaka kasi ano lang kasi to nakita ko sa post, ano lang kasi one SIM lang. Yeah, it's okay lang naman kasi dalawa naman yung SIM. So open natin siya dito. Dito yung panundot niya. Tapos yung fingerprint scanner, tsaka yung volume rocker. So pinutin natin siya. Maganda yung dito guys kasi matte na siya. Tapos dito it's para siyang matte din. Tapos dito it's gold. Gold yellow yung ano na. Gold yellow black yung ano niya. So ito na siya guys. One SIM lang talaga siya. Pero it's okay. Parang katulad ng iPhone ko. Yung sa iPhone ko it's globe. Tapos dito ilalagay ko it's dito. So one SIM lang siya guys. But it's okay. At least 5G na siya, diba? So, lalagyan na natin itong 32 give natin. Tapos, i-on na natin siya, guys. Then, testing na tayo for picture, video, or music. Kasi may music at oh, wait lang. Oh my God, wait lang, ha? Wait lang. Kasi, medyo slimy yung ano natin. Dahan-dahan lang natin siya. Dahan-dahan sa pagpasok. Ayan, napasok ko siya. So, open na natin siya, guys. I'm so very... Oh my God! I'm so very excited! Oh my God! Poco. This is my first time Poco. Yan. Nandiyan kayo, guys. Kita ko kayo. So, open lang natin siya. Hinihintay ko siya. Power. Oh my God! Ano pala to? Sister cam din pala to sa Redmi Note 10. At saka Xiaomi. Ito na siya guys. So, set up ko lang siya guys. Oh my God. English. Like literally. Oh, naka-ano na siya. Pwede na tayong makatawag dito kasi naka-VO LTE na siya. Philippines. Okay. I agree. Okay, skip ko muna kasi bakit siya naka 4G plus? 4G plus pa siya guys, pero ano natin, edit natin. You're getting phone, it's ready. Your phone, it's getting ready. Oh my God! May buhok. May buhok! Okay. Sobrang ganda niya, bro. Like, sobrang ganda niya. Okay, i-connect niya. Skip ka muna. This one. If you just stay here, spend the rest of my life here. If you can stay there, laughing out in the heaven. So, sige, wait lang. Ano ko na lang muna sa internet. Balikan ko lang ngayon, ha. Santa, tell me if you really there.
Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't